Ayan, nagkabanat na Dion bumanat sa harapan. Glenonia sumunod, Benedict pangatlo, Samuel pangapat. Ayan, nauli na si Norin Debelie. Ayan guys, sino kaya ang mananalo dito? Dion pa rin, umabol. Ayan, Benedict. Nakakapagol ni Benedict guys. Sinuna ni Samuel Almandres, plastic. Click on Zombie Apocalypse. Oh, MTV, dali! Start na natin! Okay, so nag-start na yung MTV natin. Kanya-kanyang start lang. Si Tatay Tox ka muna, kanan lang. And guys, so good morning po sa ating lahat. For today's race ay nauna yung MTV category natin. At bago natin tuloy ang umpisan itong ating karera ay binabati ko ng happy birthday si Kenneth Obani. Siya po yung nagpa-race dito sa palaro natin ngayon araw. Yan, so MTB category muna tayo guys. So rolling start muna tayo. Akiyo Balyado nag MTB. Idol, sa may tulay sa may tulay. Woo! Sa may tulay muna bago babanat. Oo. Video mo na rin pag malapit na sa tulay. Boy, sa may tulay! Ayan, so dito na mag-uumpisa ang ating laban guys. Start na. Okay na! Pwede na! Mababanat! Guys, so start na ang ating race. Tapos ang ating neutral, bumanat na agad itong si Ian Buna. Unang attempt natin, Ian Buna. 52 kph ang takbuhan ni Ian Buna. Ayan guys, so ito tuloy yata hanggang sa maubos itong lakas ng ating tropa dito sa kanyang breakaway. Yan, nakakalayo na siya doon sa ating grupo. May isang umabol sa bandang likod pero medyo malayo. 43, bumagal. Hoy, Ian! Guys tayo, guys! Yan, so tingnan natin yung peloton guys kung gano'ng kalalayo. So parating na yung ating peloton. Aabutan na yata itong si Ian Buna. Nasa 50 meters na lang yung kalamangan nila. Ayan, dala-dalaan itong nakaitim na tropa natin, itong ating peloton. Ayan na, bumanat na. Sinundan pa rin ni Dion. Tatagsan to? Sino to? Kaste. Kaste, ayan. Ayan, agkabanat na may bumanat sa kanan. Dalawa. Inabol yung breakaway natin. So inabutan na nga yung breakaway at nagkaabutan na nga. Ito na. Nagkadikita na nga guys. First 2 kilometers tayo. And guys, so kompleto na naman at medyo mabagal na yung takbuhan ng ating grupo. Sumunod. Okay, yung Balyado nasa harapan. Nakasunod sa kanyang gilid si LB Cycles ng Zambales. Kaya may bumabanat na. LB Cycles na naman, bumanat. Ayan, dalawa itong ating nasa unahan ngayon. Sumunod si Dion dito sa bandang likod. Ayan, Dion nangunguna. Ayan, so may isa na pala tayo nakawala dito sa bandang unahan. Tingnan natin yung sino to. Guys, so ito yung nag-champion nung nakarang race natin. Guys, so paparating na itong ating breakaway. Benedict. Nauna siyang lumiko dito sa IKEA.
Okay, so parating na rin itong ating peloton. Naka-escort itong Dasol. Ayan na, nagkabanatan na nga. Ala, inabertikan. Guys, so nakadaan na nga kami lahat dito sa Maigya at nagkakabanatan na naman. And so ito na ang ating peloton. May tumatakas sa bandang unahan. Nagkakabanatan na nga. Nagkakabanatan. And so grabe ang ginagawa nilang pag-atake at hinahabol yung isa nating breakaway sa bandang unahan. Itong LB Cycles nandito na, naiwanan na. May 5 umaatake dito sa bandang unahan ng ating peloton. 5 sila. Ayan, so gusto nilang habulin yung ating breakaway. Okay, so patuloy pa rin na bumaba natin itong ating breakaway. Medyo nakakalayo na nga siya doon sa ating peloton. Pero medyo bumagal yata ang takbuhan ni Benedict. Pumapalo siya ngayon ng 43 km per hour. Pero mabilis pa rin to guys sa MTB category. Medyo malayo ha. Medyo malayo. Maintain lang yan kung kaya. Pero sa guys, ikot nyo ngayon. Guys. Hintayin natin yung peloton guys at parang nag-chill ride na lang sila. Wala nang humahabol. Wala nang nag-attempt na humabol. Ayan na, ito. May isa, si Dion yata ito, no? Dion, siya lang naman yata eh. Tsaka ito, sino rin yan? Okay, so nagkakabanatan pa rin at patuloy pa rin humahabol itong ating mga tropa. Iyan muna, nandito lang sa pinaka third group. So may naghahabulan dito sa bandang unahan, si Dion at si Norin J. Oy, may truck! May truck! May truck! Okay, so ito na naman ang ating peloton. Patuloy silang umahabol sa ating mga nasa ating breakaway sa bandang unahan. Iyan Buna. Mabagal yung ating peloton, 30 kph. So, pero mula dito sa likod ng ating peloton guys, ay natatanaw na natin yung breakaway. Kiyo, paisi-isi lang sa bandang unahan. Okay, so bumagal yung ating peloton na naman, nagpapahinga. Diyan na sila. Guys, so nagkakabanatan na nga naman. Tumakas itong ating LB Cycles. Tumatakas itong LB Cycles. Sinahabol yung ating breakaway sa bandang unahan. Malapit ha, lumalapit. Lapit na. Okay, so pumapalo na naman ng 40 kph itong ating breakaway. Okay, so may naiwan na natin sa bandang likod. At mayroon tayong grupo sa bandang unahan na humahabol. Ayan guys, yan yung ating last group at mayroon tayong
5 yata dito sa Balanganahan na humahabol sa ating breakaway. 2 for 6, 7. Ayan, so tingnan natin kung makakahabol itong nag-attempt. Ayan, Ian Buna, di LB Cycles, nandito na. Ayan, so medyo laspag na rin itong mga nasa unahan guys na nagkakahabulan. Ayan, so Dion, nandito, mahabol. Ayan, inabutan na nila yung nasa breakaway natin. Ayan, Dion nandito. Norin J. Abilie. Ayan, tapos itong si sino to? Samuel Almandres. Ayan, Ian. So nasa harapan pa rin itong aning tropang Infanta. Abante konti! Abante! Purbadahan! Abante mo konti! O, tingnan ko tumingin. Okay, so 5 itong ating breakaway. Medyo nakakalayo na sila sa ating peloton. Ayan, dala-dala pa rin Benedict. Nakakasunod si Samuel. Pangatlo si Rien. Mag-maintain kayo ng 40! May pass! Goal! Okay, so medyo tumulan. Hinila ni Dion. 46 kph. Layo-layo pa itong bubunuin nila guys. Eh, tabi! Oh, may nanalo na. So 5 pa rin itong ating breakaway. Medyo malayo-layo doon sa likod. Hindi na natin titingnan. At dito na tayo mag-focus sa ating 5 breakaway guys. Norin J. Abilie nasa harapan. Ayan. 43 kph ang atak. Pinaltan ito ang ating tropang pangalan mo? Kanina? Vincent? Ha? Dion bumanat sa kaliwa. Nagkabanatan. Guys, so nakaliko na itong ating 5 breakaway. Guys, so nandito na tayo sa Barangay Makalang. At si Benedict pa rin ang nangunguna. Nakasunod itong si Nolan ba? Ayan, pangatlo si Norien J. Abelye. Pang-4 Samuel Almandres. Pang-5 Dion. Banugkan? Grabe. Malayo-layo pa itong ating race. Makalang na tayo guys. Last 6 kilometers. So wala pa rin nakakawala dito sa ating 6 breakaway. 35 kph. Ayan, so medyo lumalapit tayo sa ating finish line. Last 2.5 kilometers. Nagre-reserve na ng lakas itong ating mga 5 breakaway. Sino kaya sa kanila ang magwawagi guys? Sino kaya makakuha nating first, second, and third, fourth, fifth na place dito sa ating MTB category? Yan. So yung 5 ay may cash. At yung 6 to 10 place natin ay certificate mula sa ating birthday celebrant.
Guys, so papalapit na tayo ng papalapit. Hindi na ito mapipigilan. Papasok na tayo sa bayan ng Infanta. So, Bayambang. Last 2 kilometers na tayo. Grabe, ayan. So, last 2 kilometers na tayo, guys. Ayan, 33 ang ating takbuhan ngayon. Papakiramdaman ang ating mga 5 breakaway. May nagbabadya yata ang banatan dito sa last 2 kilometers. Sabihin mo, sabihin mo, sabihin mo. Renz, mauna kayo kapag finish line. Para hindi magulo yung daan. Malapit lang. Gago layo. Malapit lang. Bumabawi. Samuel Almandres nasa harapan. Dion nandito sa likod. Norin J pang-4. Benedict pang-3. Last 1.5 kilometers na tayo, guys. At tingnan natin kung sino ang mananalo dito sa ating 5 breakaway. Ayan. Isang tropang Alaminos, 3 Infanta at 1 Zambales. Itong nandito ngayon. Sino kaya sa kanila ang magwawagi dito sa ating MTB category? Ayan, so abangan natin, guys, at magandang rimatehan to mamaya. Diyon, nag-cut pakaliwa. Talagang bantay sarado nila ang bawat isa, guys. Walang makakatakas dito hanggang sa finish line. So sigurado magbaba na ito mamaya pagdating sa ating finish line. Palapit na tayo ng papalapit. Last 900 meters na lang. Diyon nasa harapan. Nasa tabi niya si Glenn Onya. Ayun, so alam na natin yung pangalan. Glenn Onya ng Alaminos, Benedict ng Infanta, Samuel ng Infanta, at Norien G ng Santa Cruz. Ayan, silang 5 ang maglalaban-laban sa ating finish line mamaya. So ito na, at nagre-reserbahan na ng lakas itong ating mga participants. Ayan, papalapit na tayo ng papalapit. Last 700 meters, guys, at bumaba na itong si Tropang Alaminos, si Onya. Sinundan ni Benedict, pangatlo si Samuel, Norien J pang-4, nasa likod si Dion. Ayan, so biglang kuminto. Wala. Ayan na, nagkakapalit na Norien J Abille, bumanat. Sinundan ni Glenn Onya. Ayan, guys, Dion umahabol, Benedict, Samuel pang-4, Dion nasa likod na. Ayan, guys, so Norien J na ubusan. Ayan, hindi tinuloy. Ayan, nagkapanat na Dion bumanat sa harapan, Glenn Onya sumunod, Benedict pang-3, Samuel pang-4. Ayan, nauli na si Norien J Abille. Yan, guys, sino kaya ang mananalo dito? Dion pa rin, umabol. Yan, Benedict. Nakakapagol ni Benedict, guys. Sinundan ni Samuel Almandres plus si Glenn Onya. Ayun. Pang-4 si Dion. Pang-5 si Norien J Abille.
Ayan, so back to back champion Benedict ang nanalo pa rin guys. Talagang sumisi pa. Grabe guys, ang lakas. Back to back. Congrats! Back to back. 6th place. 6th place natin. Yeah, 6th place. And guys, so nandito na ang ating peloton. Nagkakapalan na yan si Buna. Grabe. Ito na. So, arrive safe lahat. Thank you Lord sa paggabay sa amin sa araw na to. Okay. So, sila po yung mga nanalo sa ating MTB category.